see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. So, separate itong vlog. So, hello, good evening. I'm back. Pero separate vlog na to. Kasi ayusin ko to, tingnan nyo. Yung mga in-order ko to. Yan yung aking mga orders from TikTok. Diba? So, ayusin ko yan. Tatanggalin ko yung mga boxes. Ayan, so i-haul ko yan. Ilalagay ko yan dun sa, ilalagay ko yan dun sa kabila kung saan ako saan ako nag-work. So, ayan. Hi. Pagod namin, guys. So, i-unbox ko na to kasi kailangan ko yung tanggalin yung mga boxes para mailagay niya sa luggage. Anong oras na, Holly? The oras is 10:21. Oh, may barbecue kami. Kasi nga doon sa Puro ang tawag doon. So, pinunta namin Puro. Okay. Unahin ko na dito. Ito nga, sabi ko na sa inyo, di ba? Ito yung paglalagyan ko ng makeup kit ni Holly sa kanya for dance. Yes. Competition, rehearsal, anything na kailangan niya. So, meron siyang zipper and magkabilaan. Tapos very strong yung dito. Matigas siya. So, yun nga ang pinoproblema ko. Kung magkakasya to sa luggage. Or We always bring yours or Yeah. Ziploc bag. tapos, eto, itupi ko na lang siguro ganito. Ganyan. Para magkasya. So, yan. So, sa TikTok ko din to nabili. They got side pockets. Hindi ko na maalala kung anong pangalan kasi sa dami ng pinag-orderan ko, guys. And eto yung Curl Lady. Bisitahin nyo yung TikTok ng kapatid ko kasi may mga binili rin siya. Meron siya nito. Nasa yellow basket niya. Kung interesado lang naman kayo. Kasi ako hindi ako makakapaglagay ng link dyan. Wala kaming yellow basket. Oy! Yung nakita ko sa TikTok, ano siya? Meron siyang Pink bag. yeah, nakita niya din. Yung pink bag, yung parang silk ang lalagyan niya. But this one, naka-ano na siya, naka-zip, parang ziplock lang. And stingy. Okay. Then, ang kinuha ko ay B. Kasi hindi naman malaki yung B. So, nagustuhan ko siya dahil magkabilaan yung sticky niya, guys. So, pwede siya sa swimsuit kung wala kayong hinaharap. Pwedeng i-push. So, meron tayo nito. So, Curl Lady yan. So, Dalawa. dalawa, of course, baby. Because we got There. yeah. So, ayan. As in, bonggang-bongga yung kanyang pagka-push dyan, oh. Ayan. Tapos, etong suot ko may suot na ako dito, guys. Si Ikoya. Meron din dito yung kapatid ko, nilagay niya sa yellow basket niya. Ying Bicolana. Doon ka ayan si Papa. Hi, Pa. Diyan ka lang pa. Ayan mo lang si Papa dyan. Tinatawag siya ni Mama. So, sa yellow basket ng kapatid ko, i-check niyo yung mga to kasi nandoon to sa kanya. And kanina din pala, nag-TikTok kami ni Holly, maraming nagka-gusto dito sa aking pants. So, sinuot ko siya. Ayan. Ang ganda nito, guys. What's And the mura lang. brand? No brand, Baba. Sa TikTok lang to, guys. So, yung kapatid ko, mayroon din ito. I-check nyo yung yellow basket niya. Ying Bicolana. So, kung gusto nyong makakuha rin na ganitong pants. May 3 kulay ito, mamaya ipakita ko sa inyo. So, eto, yung kinuha ko ay size B. So, may size A, B, and C, and D ata. Basta ako B ang kinuha ko. Tinanong ko si Ma, anong size ako nga? B. So, yan. Yung first, una pa lang, 2 minuto na agad. Then, ito yung pangalawa. Ayan, gutay-gutay na. So, yun din. Ay, bakit ganito? Ayan, yun lang. Ano siya, guys? Dirty. How do you get dirty? Basta yan. Meron na siyang sobrang madikit siya. Sobrang dikit niya. As in. So, 2 yung kinuha natin. O 3. 2 ata. Nakalimutan ko na. Tapos, meron siyang
May bag siya, guys. Ano kaya tong bag? Baka individual na ilalagay ko siya after ko siyang gamitin. Meron siyang... ito yata yung lalagyan niya. For after. Okay. Pag yung plastic niya, yung nakalagay dito, so pwede ko siyang palitan. Sobrang dikit niya talaga. Grabe, as in. Parang napaka-sticky. Sobrang sticky. So, tatanggalin ko na siya dito sa box para makasave ako ng space. Then, next is so, binuksan na to ng kapatid ko kasi nga sa kanya to dinideliver. May mga order din kasi siya. So, halos ng package ko binuksan niya kasi nga hindi niya alam kung sa kanya or sa akin kasi sa kanya nakapangalan. So, bumili ako ng case. Kapatid ko, guys, meron nitong blue. Blue? Okay, camera. Yeah, what color is the thing? Black. Black? Black ba? Basta may iba-ibang kulay. So, kumuha rin ako orange. Ayan. Sa yellow basket nga ni Yingbi ko na. So, yung mga ipapakita ko sa inyo, bisitahin nyo yung TikTok ng kapatid ko. Yingbi ko lang kasi ilalagay niya doon yung mga link nito. You got orange. Ika orange para sa aking DJI, para dyan. So, may pampalit-palit tayo. Eto, naloko yung kapatid ko. Ang dami kong binili, guys, na wig. A wig? Wig. Why do you get wigs now? I don't know. I just... Nanonood ako ng live nito pa. Oh, Mga wig black? ini. So, may nabuksan na ako yung red, tsaka yung isa. Nasukat ko yung red, tas yung red nasukat niya din. Brown. Brown. And every time na bibili kayo nito, may kasama ng brush. So, binigay ko na yung brush kay The brush is Cloyd. good. And then yung isa sa kay Bashi, kay Bash, doon sa asawa ng pinsan ko. Kasi ano yung brush, lahat ng wig may brush. And may kasama rin siyang net. So this one, anong pangalan nito? Sa JB extension ko siya binili. Ipalagay ko na lang dito sa kapatid ko sa yellow basket niya. Ayan. Hindi ko na siya guys, alungkotin kasi baka masira. Makikita nyo na lang to sa pa nag-live ako, guys. Masaya ko mag-wig na lang ako pa nag-live ako kasi babalik na ako sa live selling. Wala lang, gusto ko lang mag-wig. And meron siyang kasamang net na para hindi na kayo mahirapan. May kasama na siya. Yan yung kanyang kasama dito. Madami tayong brush. Maganda yung brush. Actually, maganda yung brush niya. Malambot. Yeah, I like the brush. Na-try na ni Holly. Try mo nga ba? Maybe we should open this one. Yeah, ang lambot niya, guys. It's really soft. Look. Mom. I know. It feels so good. It doesn't like hurt. Yeah, When malambot there's na. like so much notch, it always goes like, but this one's just going. See, No? look how it not? Yeah. It just goes. Yeah, oo nga. Yung siya. Misha may- hair looks so fluffy as Yeah, well. sobrang lambot, as in. And it's so, So, fluffy. Make sure First wig. Pangatlo ko na tong bukas. more. Yeah, and then more wig. Ano? Hindi ko lang mayroon kang pangalan. Kung anong pangalan nito. Si Judy pala to. Judy. Si Judy tong isa. Ayoko kasing tanggalin kasi baka magkagulo-gulo. Hindi ko maibalik. Kasi yung dalawa, hindi ko na naibalik ng maayos. Ayan. Judy siya. Nakita nyo na lang to sa aking mga pa-live. Magla-live selling ulit ako, guys. Panoorin nyo ulit ang aking live selling. Ang bakal natin may umuubo. Then next, ayan na naman yung brush. That's yours. This one's Yeah. mine. And then, yung net. Hair net. Then this one is, i-search nyo na lang sa JB Shop Extension. So this is Ellie. Si Ellie naman yung kanyang pangalan. Parang black to. Ayan, si Ellie. I-search nyo na lang. Makikita nyo yan, guys, doon. Si Ellie. Ellie. Dami natin yun. Another brush. Si mama kasi hindi raw siya nagbabrush ng buhok niya. So, hindi. Tapos, bumili ako nito. Yung headband na rubber. Buksan natin yung isa.
This for your hair? Kung pwede ako mag-yellow basket, guys, ilalagay ko to sa yellow basket para madali nyo na lang hanapin. Pero hindi. Wala akong yellow basket. Kasi sa Australia, wala. Ayan. So, para, yeah, a band. Headband, pag naglalagay kayo ng wig. So, para very neat talaga yun. Tapos, kinuha ko yung kakulay ng skin ko. Yung parang, ano lang, skin tone. Ayan. So, meron tayong 1, 2, 3, 4. Oh, yeah. 4. Ilagay ko to dun sa loob na lang para hindi na ako mahirapan maghanap. No, no, so 4, 5. Ayan, 5 pala. Ilagay natin dito yung mga basura ko. Mama, it's good for sleep after night. Yeah. So, maganda siya, guys. Magandang brush. I'm gonna use it. And I think nakita ko rin sa website nila, nagbebenta rin sila niyan na brush. Hindi, separate. And eto na si Ikora. Si Ikora. Gamit ko Ikora, guys. So, trinay ko muna siya isa. And then, nagandaan ako kasi hindi siya bumababa. Kasi meron siya ditong parang rubber na nag-hold. Hindi ko sa inyo mapakita. But, eto na lang. And then, eto medyo malaki yung size na nakuha ko. Pero, walang problema kasi pwede ko siya ilagay dun sa pangatlong, yung hook. Yung first, second, medyo malaki sa akin. So, eto pala wrong. Sorry. Hindi pala yan. Iba to. Pero Ikora din yan. So, eto si Ikora. So, yung gamit ko ngayon ay parang skin tone. Eto. Ayan. Black naman po. Kasi parang malaki pa to eh. Size M. So, size M. Malaki kasi yung likod ko. Kaya, medyo nilakihan ko. Eto large. Yung large nasa pangatlo ng hook. Then, kung malaki pa talaga yung, katulad ko sa akin, malaki yung likod ko, pwede nyo itong ikabit. Meron siyang extrang pangkabit. So, hindi tayo mahihirapan pag lumaki ang aking likod. So, ayan, may extension siya. Okay? Ang ganda niya. Tapos, ang sabi doon, kahit labahan, kusot-kusutin, hindi madideform yung foam. Pwede rin tanggalin yung foam niya. So, again, yung kapatid ko, nasa yellow basket niya to. Oh, that is good. Yeah, siya, seamless pala to, guys. Oh, stretchy. Seamless yung kanyang, Ito yung sinasabi ko sa inyong rubber. And it's Yeah. stretchy. Yan, so kaya, kahit nagtatalon ka, hindi talaga mahuhulog. Ito nga, medyo malaki, hindi talaga siya nahuhulog. Ayan siya, ito yung kulay niya. Is that like that? So, siya, parang siyang tube. No, tube talaga kasi walang kasamang strap. So, yan. Lagay na natin dito kasi hindi na natin kailangan tong box. Iiwan na natin tong mga box. Di ba? Ang laki ng box, oh. Yan. And eto, Ikora Seamless Undies or Panties. Palabang ko na to para malagay ko na sa So, every panty meron siyang ziplock na kasama. So, ito. So, parang ang laki naman nito. Parang malaki yung nakuha ko. And you got one black. Yeah. Ang ganda nito, guys. Size ano ba kinuha ko? Size large naman kasi ang kinuha ko. So, dapat siguro, si Jan hindi ito matutuwa si Jan na ganito ang undies ko. Mag-downsize kayo, guys. So stretchy. Oo. This is a black. Ayan, black. So, pagbili ko nito, parang 5 plus 1 ata. How many? 1, 2, 3, 4. 4. 3 plus 1 ata siya. Basta may plus 1 siya. Large ang nakuha ko. Bakit large? This is so big. High waist siya, guys, para masalo yung aking pouch. For sure, si Jen hindi matutuwa sa ganito. So, ang ganda niya. So, next time siguro, bibili ako yung not this now, kasi hindi naaabot. Not this time. This So, is meron, silky. I know, seamless kasi siya, guys. So, hindi makikita pag ito ang suit nyo. Hindi siya magbabakat. Ma. Kaya siya, feeling ko malaki talaga to sa I akin. got this at the back. 1, 2, tapos may ganyan siya. 2, tanggalin ko na siya 3, 4. sa plus, sa ziplock. Why did I get one black? 3, so lahat, 1 block lang, tapos yung 3, 4. See, I told you, tama si Holly. 3 plus 1, yung pagbili ko nito. 3. No, more brushes. More wigs, guys. More brush. Yeah, you're right. Mabigat din siya, guys. So, ayan. Yung hairnet.
And then, the brush. Right. And ito naman is, ang pangalan niya is Tricia CB. So, don't open that one out. So, ito si Tricia. Ayokong buksan niya, guys, pero yan ang kulay niya. Masi-search niyo to, guys. Si Tricia. Sabi ng kapatid ko, ano to, te? Ba't ang dami? Oh, ito naman, Ikora ulit. Ikora na parang pang-workout. Ang ganda rin ng tela niya, guys. Oh, that feels good. Yan. It's so soft. So, this one is size large ulit ang kinuha ko. Ito, sinukat ko siya. Kasya naman siya sa akin. Ayan, may pa-bat siya dyan. O, parang na-hold yung bat niyo. Tapos may scrunchie dyan sa likod. Scrunchie. So soft. Yeah. So, ito si Ikora. That's right. Did I get the brush for this? Um, Oh, maybe. No, this is the one I open, I think. Kasi mali na yung lagay, guys. So, ito yung sinasabi ko na pinasok ko yung, ito yung binuksan ko na, pinamigay ko na yung, yung kanyang brush. So, mali. Mali, oh. So, tingnan nyo, ayan. Ito ay, hindi ko na alam kung anong pangalan nyo, guys. I'm so sorry. Hindi ko na alam. Where's the brush, Holly? yeah. Brush natin. May pagka-curl to. Halos yata may pagka-curl yung kinuha ko. Tapos may curtain or your bangs. And it's wavy. So, ayan. You look good in wavy. Pwede daw itong labhan. Sabi doon. Okay Oh na my yung, god, in it. ito yung net ng buhok. Kaya ayaw ko siyang buksan, guys, kasi baka hindi ko maibalik. Ito nga hindi ko na maano ilagay ng maayos. So, hindi na siya naayos. The red one that I want. Yeah, the red one. So, this is the brush again. The hairnet. And yung pangalan naman nito is, oh yan, tingnan nyo. Ang ganda ng pagkalagay niya, oh. What's the name? Ganyan. The name? The name is Tricia. Trish. Did you get two Trishas? Did I? Yeah, I think you did. Yeah? I think you already opened the Trisha. Tama ba, guys? Wala ba ang I duplicate? think you already opened one. Tricia? Yeah, I think you got dalawa. Yeah. Just open here. You can see. No, this is Judy. This is Tricia. Wala, Tricia. And this is Tricia too. No, this is red. Ano? Ano to? Wala. You're right. I got two Tricia. Iwan na lang natin yung isa kay Tita Ying. Hala, dalawang Tricia ang na-order ko. Sure? No, it's different, Baba. What's the name? This is Tricia. Ah, this one's CB. Okay, dalawang Tricia. Tricia, With no, and this one's Trisha Tricia. CB. Kaya nga, iba lang ang kulay niya, oh. Okay, ito may pagka-brown. Ito naman parang It's like a, gray. Basta no, this is brown. This Brown? is like a little bit of orange, little orange. a little orange. So, si Like a Tricia brown. alone, may parang may pagka-mocha And Trisha or is- orange lit light. Tapos si Tricia CB, parang siyang black. Not really black. Brownish. Yeah. So, tama nga siya. Dalawang Tricia, pero ito CB Tricia. So, yun, careful din. I really hate it. Kala ko dalawa, iwan natin kay Tita Ying yan. Si Ying Abicula na bumili rin siya eh. Okay, this is done. Put all the... Oh, that's it. Oh, what's that one? Yeah, Okay, ito yung pants. Veilers. Yeah. This is the different color. Diba? Buti na lang kinuha ko. Size 27 ako, guys. Actually, may nabili na ako ibang size. 30, parang triple X, double XL. Kasi nung nasa Manila kami, nagtry ako doon, nagtingin ako sa H&M, yung 34, my God, ang sobrang liit niya sa akin. Hindi siya magkasya, hindi ko may pasok sa kwitan. Kasi trinay ko yun dun eh. Hindi ko lang ako na-vlog ko, pero nagtry ako. 34 siya. So, pagdating ko dito, pagdating ko sa TikTok, sabi ko 34, 35. Sabi ko mag-36 ako. So, 36 ang kinuha ko. Double XL siya.
Diyos ko, ang luwag sa akin. Tapos, ang haba. So, napunta kay mama. Nasa kanya na, inuwi niya na eh. Hindi ko na yata napakita sa inyo guys. But, na kay mama na. Or, dala niya yung isa. Pag dala niya yung isa, ipakita ko sa inyo bukas. Tapos, eto, trinay ko lang. Sabi ko, 27 kaya. Trinay ko, 27. It looks like sheet. And then, meron akong binili. Eto, mura lang to. Wala pang 300 ata to, guys. Kaya i-check nyo yung yellow basket ni Ying Bicolana kasi meron din siya. Hinol niya to. Meron siya doon sa, ano niya, yellow basket. Wala pang 300. So, kinuha ko 1, 2. I have another one of these. Ito, black. Oh, Ma, I got black ones as well. We can Oh. match. Okay. Ito, black. So, may This black tayo. one's- Same cut lang din. So, in all colors ko na. Alam nyo naman pag may gusto ako, di ba, na kaya ko naman. Different. Kasi mura lang naman to, hindi pa 300 guys. So, can you imagine? Wala pang 300. Yung tiningnan ko sa H&M, nasa 1,000 or 2,000 plus. Tapos, dito naman sa SM, may tiningnan akong pants sa Guess. Oh my God, 6,800. Buti na lang hindi kasya sa akin. Puti siya. Nung pumunta kayo sa Guess, nasa 6,800. Nakasale na ata nga yun eh. So, hindi ko siya, sabi ko, hindi kasi hindi naman kasya sa akin. Buti na lang. So, ayan o, 3 pants, wala pang 1,000. So, eto naman, sa ano to, sa Lazada official moth to in order. Mas mura kasi, nakasale siya dito nung tiningnan ko siya. So, nag-order na. What is it? Eto, 2. Yung isa, ibibigay ko. Ayan, but that's not mine. Ito yung moth. Tulad ng, nasan yung phone ko, Holly? You put it. It's under here. Okay. Yung moth, mas mahal kasi yung bili ko dito sa Australia. Nasa 100 plus ata. Ayan. Same lang dito. Eto, nabili ko. Naka-sale siya nung nabili ko siya dito. Yung moth. As in, same lang talaga. Ayan, yung brand niya. Naka-sale siya sa, basta binayaran ko lang dito sa dalawa is 3,500. 3,500 lang yung nabayaran ko. 2 na. My Ayan. favorite color. Tapos tiningnan ulit ng kapatid ko kasi nagustuhan niya din. Tiningnan niya, nasa ano na siya guys, 2,600. Parang balik na siya sa presyo. Although mas mura pa rin compare dito sa nabili ko sa Australia. And then galing pa siyang Singapore. Galing pa tong Singapore kasi nung shinip sa akin, from Singapore pa siya. So medyo matagal nga din yung ano nito, delivery. So buti na lang may nakita ako. Ayan. Favorite color. Oh, favorite ni Holly tong color na to. But ito yung kinuha ko, kulay. Tapos, ayan. Mauve to. Is it Sa Lazada official, mayroon akong pagbibigyan niyan. Then, eto, another Ikora. Ikora ulit. a Cora? What is it? Oh, this one is another brown. What color? So, black. So, kumuha ko ng mas maliit nga dito. So, the size of this is M. M na yung kinuha ko. Then, meron ulit siya. Siguro ilagay ko dito yung ano, hindi ko ito itapon. Ilagay ko dito. Ayan. So, ayan ulit yung kanyang extension. So, 2 na. Ito kasi malaki. So, pero Carebell naman. But, umorder ulit ako. Ang ganda siya, guys. Napakatas. Wala, ang sarap niya kasi wala siyang wire. Hindi naman ako talaga nag-wire. Depende. Mayroon akong brado na may wire, yung push up. Pero hindi ko na yun ginagamit. But, eto na yung gagamitin natin. So, meron tayong 3, pagpapalit-palitan. Hindi ko naman yan nilalaban araw-araw. Siguro, twice or thrice ko silang ginagamit. Kasi hindi naman ako pawisin doon sa Australia. Dito, ay, dapat laban. Kasi pawisin ako dito. What's that one, Baba? It's Hattie Diary. So, sa Hattie Diary, meron akong nabili bago ulit to. Bago tong order. Meron akong biniling parang siyang pangpalit. Girdle siya na para na rin siyang pang workout. another one. Yeah, okay. So, ang dami kong binili sa... Oh no, this is not... There's nothing there, Baba. Where's the... baka nabuksan ko na to, guys. Ito na ata yung suit ko. Ayan, suit ko na siya. Brown siya. Skin tight. Skin This one tight. has one. Eto si O2O. Ayan.
ano siya guys, Look. no. Nose contour. Contour. Are they the same color? Same color? Basta yan. Huwag ko na siyang buksan. So, nose contour siya. Yan. Ano siya? Parang siyang pencil. Katulad nung nabili ko sa... Saan ako bumili? Similar dun sa Happy Skin. You got another Oh, one. another. Sabi na nga. Sabi ko na madami akong binilin Curl Lady. Ayan. Meron ulit. So, eto. Same lang din. Mag-stock kasi ako guys. Kasi hindi naman tayo taga rito. So, binili ko na siya. Tatlo pala siya. Nasaan na yung ibababa? What's the other? Ba't eto walang ano? Wala siyang ano. Wala siya. Ah, eto. Sorry naman. Ayan pala. Nahanapan ko siya ng plastic. Where's the other one? Wala na. Ayan, Curl Lady. B ulit siya. B. Paano siya linisan? How to use Curl Lady patented chest pads. Ilagay ko to dito para meron tayong guide. Aray ko, sakit na ng paa ko. 28 minutes na guys. Ang haba na ng ating haul. This one, hindi ko to nung nagustuhan. Nakita ko lang siya sa ano, and pangit ng tela niya. Si Chun Chun na para siyang ewan na. Ew, that doesn't feel good. I know, na. I like the brown one. Yeah, this is cheap lang to guys. Nasa magkano, para siyang, Diyos ko, wala. The Pang ano lang, pwede siya sa pang inner, but no, hindi ko siya i-recommend. Para siyang, parang mapupunit siya sa isang labahan. Nakita ko lang to, inad ko lang siya. And buti na lang, mura lang to. Look at the letters. I know. They're kind of gone. Monafe. Modify. Or Monafy. So, hindi ko siya i-recommend kasi ang pangit ng kanyang, tela. Have you shown that one? No, this is the Hot Diary ulit. Ha? Hattie Diary. Oh, ito yung sabi ng kapatid ko, te. I don't think, Swimsuit? ano siya guys, yung kapatid ko kasi meron ito, large ang kinuha niya. Ang kinuha ko, ang lakas ng loob ko, ang kinuha ko ay M. Look Ayan. Ano siya, what you call this? Ano ba tawag dito? Na pwede ka nakapants lang? Swimsuit? No, it's not a swimsuit. It No. looks like Ano ba tawag dito? Basta yung guys. So, pwede mo siya kung malit lang yung chan, tapos gusto mo ng naka-high waist ka lang, tapos eto lang yung isuot mo. Ayan, pwede. a I-try ko lang na, tapos dress. tamang-tama, wala siyang pads. So, ilagay ko lang siguro yun dito, yung Curl Lady natin na push up, para hindi tayo mag-bra. Ganito siya, oh. Ayan, ang tawag nga dito, may tawag dito eh, yung, basta yan na yun guys. Ano to? Another one. Another one, yung tsakang shorts. Ba't ang dami kong biniling shorts? Pang ano ko kasi to, pag nag-shorts or, yeah, pag mahilig ako maiksing shorts. So, pang ano ko siya, pang inner doon. Okay lang siya manipis. So, para hindi agad makita ang undies nyo, etong suotin niya. So, pwede na din. You got So, lots. meron siya 1, 2, 3, 4. 4 pieces siya per bag. Okay, Hattie Diary. Ito ay girdle. Oh, ayan. These are the good ones. Oh. So, eto. Suot ko na yung isa. Ayan, suot ko na yung isa. Kaya nag-27 ako. Black, and then this is like a So, same dito sa suot ko to. So, kumuha ko ng size. Size ko is, binigay ko yung una kong binilin to kasi malaki yung in-order ko. Large ata. Malaki sa akin. So, eto yata small. Wala nang kalagay eh. Pero, small na to guys. Kasi, para mag-compress. Eto mga lip liners. So, ang dami kong binili. dummy. Ang dami kong lip liners. So, this one is Artist. Well, hindi. Artist pencil nakalagay. Face Secret. Ayan. 1. So, iba-iba kasi ito eh. Isang brand lang, Face Secret. Hanapin nyo na lang. So, iba-ibang shades yung kinuha ko. May brown, tapos may dark brown, tapos yung parang reddish. Ayan. So, this is Face Secret. Sa TikTok, guys. Mura lang yan.
Then, this one, Is from the lip because it No, was in no. the same package. oh, so hindi ko na alam kung ano na to guys. Kasi, same lang doon, pero hindi siya Hot Diary. Ay, mas maganda to. Mas maganda yung tela niya doon. They got the Kaysa back. kay Hot Diary. Back as well, Mom. And then may pad. So, kinuha ko rin to guys. Kasi nga, kung gusto ko lang nakasano. Kasi summer na sa Australia. Tapos, kung kaya ng chan ko na magganito. Tapos, mag high waist na pants. Or not pants, shorts. This is So, ito the yung back. lagay ang isusuot natin. Pag kaya na ng aking chan. So, this is the back. And this is the front. The back Same. is so nice. Yeah, this is black and white. White. Man, maganda yung tela niya, makapal. Tapos, pwede yung tanggalin yung foam pag nilalabhan nyo. Okay, Did you yan. put that back in? No, that's different. So, ang dami kong binili. It's out from a packet. So, this is Hot Diary ulit. Hottie Diary. Happy Diary, sorry. May taga-correct sa akin. So, this one is, para siyang brass straps. And this one, medyo makapal. Ayan. Parang, ganyan siya. Tapos yung likod niya ganito. Parang may pag-ganon. So, pang workout. Kasi nga, mag-workout lang. Oh, size M to. And this one is size M din. So, size M. Yung sa kapatid ko, ang kinuha niya large. So, kung gusto niyo makita yung link dito lang sa yellow basket ni Yinga Bicolana sa TikTok niya, guys. Yan. And what's this? Oh, ano yun naman. Nakalimutan ko yung mga pinag-order ko, guys. Mga undies din to na mga seamless. M. Size M ito. Ang dami kong biniling seamless na mga undies. So, size, hindi pala, pwede siyang undies na guys. Yung parang panglalaki. Anong tawag doon? Ayan. Dito nyo na lang ilalagay yung inyong panty liner. Kung ayaw nyo mangitim yung mga singit-singit nyo. 3 in each pack. Okay. In one of the packs. O, 3 each pack daw. So, ayan. Maganda siya. What do you think about the... They feel so nice. Nice. Right, Ang guys? lamig niya. This is the stretch. Oo. So, size M ang kinuha ko. So, para mapahinga natin yung ating mga singit-singit. Kasi pag mahigpit yung inaano natin, sinusuot, This is syempre, may chance na mangingitim yung mga singit-singit natin. So, eto, hindi kasi maluwag siya. This Oh. is the inside. Yeah, seamless siya guys. So, 1, 2, 3. So, dalawang black and then 1 na ganitong kulay. Cream. Palalaban na natin yan. 1, 2, 3. Yan. So, that's it. Ito pa. So, palabang ko na to. Ayan. Ang dami kong binili talaga, guys. Oh. Pinodo ko na yung ating mga seamless. Kasi, hirap ako nito makahanap sa Australia. This is white. Ayan. So, depende kung anong gusto nyo. Mayroon din dalawang white, dalawang ganito, or isang black. So, ayan, yung kinuha ko, more black, and then, isang cream. Then, eto naman, more white, White. all white, ayan. O, diba? Seamless siya, guys. So, pag naka-dress kayo, naka-skirt kayo, hindi makikita. So, this is 3 whites. Diba? Ang dami. 1, 2, tapos meron naman akong kinuha ang tatlo lang yung, isang kulay lang. Tapos 3 na siya. Ayan. So, ayan. Dami. Tapos, eto, 3 itim lang. So, yung dalawa mix. 2 blacks, isang cream. And, eto, laging dumadaan sa FYP ko. So, eto yung mango, salt, and chili with salt and chili. Sweet, sour, and just the right kick of For snack lover who likes bold. bold. Okay. So, this one is 1 kilo. 500 grams. Akala ko 1 kilo yung kinuha ko. 500 grams. Not now, Baba. It's Oh, yes, like. 500 grams. Tatlo ang kinuha kong 500 grams. So, ayan. That's it. And that's it? No more? Oh. Akala ko ang dami-dami. I'm No. just gonna use this brush. Okay, guys. Are you sure this is it? Let me get you some. Yeah, check there. Put this in. Meron pa ko yung mga, may mga binili. Nahon ko na ata sa inyo, yung first. Oh.
Holly, nandito pa pala. Sabi ko na nga ba, nandito. Nahanap ko to, Holly. Buti hindi ko pa nalagay sa ano. Sa basurahan. Ayan. Excited ako dito. I-try ko nga. I-try ko. No, ano, that's Tita Ying. Naghiram ako kayo ng mga, ano, ha? The regatta. No, the regatta I already did. Okay. Okay guys, so yun na yung ating mga napamili sa TikTok. Yung iba, hindi ko na napakita sa inyo, napadala ko na sa Manila. So, thank you guys. Again, kung gusto nyo makita yung iba kong mga napamili na sa Yellow Basket ni Ying Bicolana, i-check nyo yung TikTok niya, Ying Bicolana. So, thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night guys. Magpapak na kami. Pero yung aking, yung tutulong sa akin, Sleeping Beauty. Seniors. Sleeping Beauty na si seniors. And another seniors. Chilling. He's chilling. Like he's like. He's chilling. Okay guys, Still good got night. his glasses on. It's alright. We're gonna wake them up now. Okay, good night guys. Ang haba ng itong ating, ano, haul. Time